Ayan, hello guys, good evening. So, ngayon ay nagdi-dinner kami ng Pasta tuna. pasta tuna flakes. With tuna flakes yan. Flakes. So, niluto siya ng cousin ko na si Cindy, ayan. Kain. So, for dinner, para daw diet, pero ewan ko lang kung makakapag-diet nito kasi pasta ito. Pero healthy kasi tuna naman, di ba? Ayan. So, si Dito Sheila, naman kami ngayon sa kusina. Wala kami sa balcony. si Sheila, uubusin niya to para tumaba siya. Ayan, sarap kumain. Kain tayo, guys. Yan. Kahit napigilan mo, ito kasi otokso. Kain na lang ng kain, Diyos ko. Wala pang binababa yung tiyan ko, hindi pa lumiit. Tapos pag puro bilbil na yan. Pero masarap guys. Try nyo. Mag-subscribe kayo sa YouTube channel ng Francisco Family 13 siblings. Vlog. Yan. Tapos, upload niya doon kung how to cook this tuna pasta flakes. Yan. Hello! Hello, Miming! Ay, may Miming. Gantay niyo po siya. Yan, kasi naamoy niya, malangsa yan. Favorite niya yung malangsa, di ba? Siyempre. Isda eh. Hindi, maamoy niya yan. Malakas yung pang-amoy niya. Tuna yan eh. Kaya siya aali-aligid na. Hello, Mimi! Hello! Yan. So, kain tayo guys. Kain tayo, ayan. Okay. So, subscribe nyo ang aming channel, Mitch Frondoso. Yan. Tapos, Francisco Vlog. Family Vlog. Yan. So, bye guys. Thank you for watching.